welcome to Myles Adventure channel, and today I'm going to continue the frequently asked questions on how to study in Canada. So, mga tips ulit para paano tayo mag-study sa Canada, things na what to expect when you come here in Canada or in Toronto, and yung current conditions dito sa Canada or sa Ontario, kasi dito ako sa Ontario. So I'm talking about Toronto area or Ontario area. So if you're excited, please stay tuned and watch my video. So don't forget to like, subscribe, and leave a comment on my comment section. #MylesAdventure. So, ito na. Let's start na, guys. So, pag nag-aral ka sa Canada, when you start studying in Canada, syempre before ka pumunta dito, iniisip mo na ano yung mangyayari, or okay kaya dito sa Canada, ma-homesick kaya ako, or makakapaghanap kaya ako ng job pagdating ko dito sa Canada while studying, or ano kayang klase mga tao yung nandito, madali kaya akong makakope sa culture or not. So yung mga bagay na yun, yung mga isa sa mga iniisip natin, di ba? So in my experience, nung dumating ako sa Canada, hindi naman mahirap. Hindi siya mahirap. Ang pinaka-challenge ko lang dito is yung syempre yung homesickness, dahil meron akong anak, and yung I'm not with my family. I'm alone here in Canada, but I have here my brother-in-law. Pero iba pa rin pag yung asawa mo, anak mo, kasama mo, 'di ba? So, yun, homesick yung pinakamahirap, but kung lagi mo naman silang kausap, sometimes nababawasan yung lungkot. And yung kailangan mag-focus ka muna sa main goal mo para ma-reach mo yung dream mo, bakit ka pumunta dito sa Canada. May mga cases kasi na once nakarating ka na dito, yung iba medyo nawawala sa goal, nawawala sa focus kung bakit sila nandito. So sabihin ko sa'yo kung bakit. So for now, let's focus first kung ano ba yung dapat natin expect when you come here. So first, yung culture, Canadian culture. When you come here, Canada is like here in Toronto. I mean, there's a lot of different nationalities, very diverse, multicultural people are living in Toronto. So, because before I come here in Canada, I used to work in Dubai. So for me, it's not really new to communicate with other people, with other nationalities. So for me, hindi siya ganun kahirap. Kasi parang inisip ko, nandun lang din ako sa Dubai, kung saan ako nag-umpisa before. And lumipat lang ako dito para sa bagong mag-study and yun nga, makahanap ng trabaho. So kung kayo pupunta dito, I think ang mahihirapan mag-adjust is yung directly coming from Philippines. Kasi nasanay tayo sa culture natin na alam mo na yung Filipino culture, di ba? We're very hospitable and we're very friendly. There are times na we can be friendly, but we have to choose kung paano tayo magiging friendly sa ibang nationality, kasi sometimes iba yung dating sa kanila. So we have to be very careful before approaching other people. But I know they are friendly here, they are helpful, but since wala tayo sa country natin and di natin alam kung ano yung tiniisip nila when we approach them, so we have to be very observant and vigilant sa mga ginagawa natin, lalo na kung babae tayo, diba? So yun yung number one. So for hindi naman nung nag-aral ako since 2018 until now, this is my third year,
So, by my second, I graduated last April 2018. No, 2020, sorry, 2020. And afterwards, that's the start of COVID pandemic. So, that's really hard for me at first kasi nawalan ako ng part-time job. Luckily, merong support ang government before I got my full-time work right now. So, yun. Ay, ang maganda lang kasi is may suporta talaga from the government here. Hindi ka pa man residents, meron ka naman kukuhang support from the government. Like yung na-receive ko while I'm not working, when they decide to stop the job or operations of different restaurants here. So usually ang trabaho naman na makukuha natin dito is kung hindi sa restaurant, sa mga coffee shop or a hotel, ganyan. So I'm working before as a supervisor in a Tim Hortons na located sa isang subway station. So yan, nakakamiss yung work na yan kasi I remember when I'm still studying and working, I have to wake up around like 3:30 a.m. Or I have to wake up from 3 a.m., leave the house around 3:30 a.m. and reach so that I can reach before 5 o'clock to start my work in Tim Hortons. And then after work, in like around 1 o'clock p.m., after work, I will go to my class directly from work, and I'll stay there until around 7 p.m. or 8 p.m. Sometimes I have to stay until 12 midnight, 11 p.m. to 12 midnight kasi kailangan magstay and magstudy para sa mga homework and assignments. So yung mga bagay na yun is yun mapakahirap ng unang taon kasi iniisip ko kailangan kong maka-earn ng extra money for my expenses, and I have my money for my tuitions, but I need to earn money for my expenses for house, food, transportation, for my allowance, of course. Syempre kailangan meron ka ding extra money para just in case magkasakit ka kasi nga iba yung weather, yung mag-a-adjust pa yung katawan mo, diba? So yun, yung mga bagay na yun kasi ang kailangan natin paghandaan when we come here kasi when we got our visas and study permit, ang next naman na gagawin natin is to prepare ko ano yung mga kakailanganin natin when we come here in Canada and when we start. So, yun pa. Ngayon, pagdating ko sa Canada, so I traveled, what happened is, nag-intay ako ng visa and ng approval ng visa ko sa Pilipinas for maybe around 6 months. And then, afterwards, when I got my visa approval, I traveled back to UAE to get my things kasi iniwan ko yung mga gamit ko sa UAE. My husband is still in UAE, in Dubai, UAE, so my things are still there. So I have to travel back to Dubai, and I still have my visa during that time because my husband sponsored my visa to stay in UAE, and that's still valid that time. So I traveled back, so it won't, because alam niyo naman mahirap mag-travel from the Philippines, diba? So I have to go to Dubai, and then from Dubai I stayed there for like almost 1 day just to get my things and finish what I need to finish to close the account that I have there and my credit cards. And then I think wala pang 24 hours I traveled from Dubai to Toronto naman. So ang hirap kasi yung biyahe dire-diretso, and since biglaan yung biyahe ko noon, yung pag-book namin ng ticket, wala akong nakuha na direct flight, or at least yung lesser yung flight. Napakahaba, parang more than 24 hours yung biyahe ko, or 36 hours, mga ganun. Parang 2 days parang 2 days yata yung journey ko
para lang makarating sa Toronto. I have many stopover. Luckily, na-upgrade ako when I reach Switzerland. So, meron akong stopover sa Switzerland from Dubai, and then meron pang ibang stopover before I reach yung Toronto. So, pero na-remember ko na nag-stop kami sa Switzerland, na-upgrade ako to first class. Hindi ko alam kung bakit. Pero yan, na-upgrade ako from Switzerland to Montreal, kasi doon sa Montreal ang I think Montreal ang next stop ko before I go to Toronto Airport. So, at least na-experience ko once in my life ma-upgrade for free. Diba? I have a chance to eat yung mga first class food sa airplane. And that's the good thing na nangyayari when I'm traveling to Toronto. Anyway, when I reached Toronto, ayun na, nakaka-overwhelm when you come here during your first week. So, medyo busy kasi pagdating mo, like, let's start from the airport. Pagdating mo sa port of entry mo sa Canada, doon ipaprocess, doon i-release yung study permit mo. Kasi aside sa TRV, sinasawag na TRV, yung parang permit mo to come here in Canada, may nakatak sa passport. That is your TRV. That is your document to show na pwede kang pumasok sa Canada. Pero, meron pang tinatawag na study permit document. Yun is i-release ng immigration officer once you reach the port of entry in Canada. So, it could be in different port of entry kung saan kayo kung saan yung flight nyo. So, for me, I think it's in Montreal. So, ang tagal. So, kailangan, pag nag-book kayo ng flight or ng ticket, meron kayong allowance na at least 4 to 5 hours. Kasi ang haba ng pila nung time na yon. Sobrang haba. And, ang daming estudyante na gusto papasok din. Tapos, hindi mo alam kung saan ka pipila. Siyempre, may mga guide naman doon. Magbabasa ka lang din kasi meron namang may translation sila ng English and French. And, yun nga. So, pagdating mo, smooth naman sa immigrations. Paglabag mo, makikita mo naman kung saan ka dapat pumunta. Pero pagdating dun sa waiting area where i-verify yung mga documents mo, and then, hintayin mo lang tawagin yung pangalan mo bago i-release yung study permit. Yun yung medyo matagal. So, nung time na yun, 2 hours lang yung pagitan ng aking next flight to Toronto. Naiwan ako ng airplane because, yun nga, sa sobrang dami ng applicants, siguro, na-delay. Buti na lang, yung airlines is, yung airlines na nabook ko is free pa yung rebooking para sa next flight. So, nirebook nila, hinanap ko pa dun yung counter kung nasaan yung airlines for rebooking. And then, sila na yung nag-arrange. So, yun. Medyo natagalan ako doon. So, nag-delay ako almost siguro. 6 hours almost. Kasi, syempre, haba ng pila. Tapos, hinahanap mo pa kung nasaan yung mga counter for rebooking. Nakaka-stress. Plus, hanapin mo yung baggage mo. Hindi mo alam kung... Kasi, you have to pick up all your luggage pagka lumapag ka na sa port of entry. And then, i-check-in mo ulit yon sa next flight mo. Kaya, ay grabe, yung pagod nung araw na yun. Anyway, pagka nalagpasan mo na yung part na yon at dumating ka na sa Toronto or kung saan man kayo naka-assign pumunta, kung sa ibang provinces kayo pupunta, ang next nyo aayusin is yung SIN. Get your SIN number sa any service Canada o kung saan man iba-iba naman yung authority for hindi ko alam kasi kung anong tawag nila kung service Canada rin ba in other provinces or meron silang iba't ibang offices na nag-i-issue ng SIN. So, I will check then next time para makashare ako about sa procedure sa iba't ibang provinces like Alberta,
Yan, sikat din yung Alberta. Or sa Saskatchewan. So, yon. So, prepare to get your SIM. Prepare to get your information details para makapag-apply kayo makapag-open kayo ng bank account. So, ang kailangan nyo to open a bank account is SIN number, your study permit, your passport. So, yan yung mga kailangan mo to open a bank account. Napaka-importante na mag-open ka agad ng bank account kasi yan yung, dito kasi more on card ang ginagamit sa lahat ng transaction. Napakabihira na gumamit ng cash. Yung mga tao sanay na puro tap lang. Tap, swipe, ganun. So, masasanay din kayo pagdating. Kung kayo isa yung tipo na laging may cash, gusto may cash sa wallet, masasanay kayo na magdala na lang ng card kasi everything is you can tap it. Although, syempre, for emergency, sometimes kailangan din natin na meron tayong small amount of cash sa wallet natin just in case hindi mag-work yung card mo or yung iba't ibang passes mo for different kind of services dito sa Canada. And now, what else? So, pag naka-open ka na ng SIN, you have to open your bank account. That's the most important thing. And then, you have to visit your school. When you visit your school, you have to bring all your documents needed, such as the study permit, kasi kailangan i-submit din sa school, and your passport. So, in these conditions, like ngayon kasi, di ba, COVID, may pandemic na tinatawag, is mostly online pa tayo. Pero kasi may mga estudyante na allowed na pumasok dito sa Canada. So, depende kung allowed na sila mag-visit sa school or not, they still need to submit their study permit and their passport online at least. Meron kasing mga, each school, meron silang different website. Meron silang parang school website na kailangan meron silang username and password to enter there. And they can see their schedules. They can update their personal information there. So, you have to check out or visit your school website to check kung ano pa ba yung mga dapat nyong malaman, ano yung dapat nyong isubmit sa school, and kailangan nyong syempre sumunod dun sa protocol about yung sa COVID-19 testing. So, lahat yan, kailangan isa-isa makompleto nyo when you reach here in Canada. So, out of this moment, may bagong rule kasi dito sa Toronto na you have, when you travel inside Canada, kailangan prepared ka na and naka-download ka na nung app for reporting dun sa COVID test na tinatawag. So, you have to download that app, and binanggit ko yun sa previous FAQ video. So, try to watch that video. There are a lot of things that I explain about the COVID-19 travel restrictions dito sa Toronto or sa Ontario. So, yun nga. So, after mong ma-clear dun sa COVID testing, and kasi ma-update yung status mo after 14 days dun sa apps, you're free to go to visit your actual residence kung saan ka na naghahanap ng matitirhan or ng bahay. So, yun nga. So, parang after you're clear na dun sa quarantine and COVID testing, then that's the next step is to find a place. Kung hindi ka pa nakabook or nakahanap ng actual room na titirhan mo, you can book for a Airbnb or any shared rooms or shared room na available dito sa Toronto or any other part ng Canada, kasi available naman yan online. Pwede mo i-search sa Google and makakahanap ka ng mga available places na pwede mong tirahan. Ang mas maganda kasi kung dito ka nahahanap when you come here and nag-book ka muna sa Airbnb is para makita mo in actual
kung ano ba yung sitwasyon, ano ba yung actual condition nung titiran mo, kung maayos ba, malinis ba, o they have all the utilities na kailangan mo, or they are accessible ba dun sa school mo, and malapit ba sa mahahanap mo na work, yung mga ganong things na dapat ma-consider when you stay here. Kasi minsan, when you like, yung iba kasi kung nakapag-book na and then pagdating nila dito, hindi pala nila gusto or ayaw nila dun sa, kunwari, cashier nila, hindi nila gusto yung habit or yung, maingay or hindi malinis. So, ganun. So, syempre, wag natin expect na yung lilipatan natin ay sobrang ganda or depende kasi yung saan nakatira, diba? And mostly, kung mag-stay ka sa isang shared room, or for example, shared houses, and medyo maselan ka when it comes to sleeping, you better not to choose a shared room. Hanap ka ng separate room na affordable for you, and yung meron kang sariling place, private place to stay, diba? Kasi may yung parang gusto natin pagdating natin ng bahay, makapagpahinga tayo ng maayos, diba? May mga ganong tao eh. Ewan ko lang meron din naman iba gusto nila marami silang kasama. So, depende. Kung gusto mo yung type na meron kang ka-share or roommate, yeah, try to find that one. Pero, kung gusto mo naman na may sarili kang place, na para makapagpahinga ka anytime na gusto mo, or magawa mo lahat ng gusto mo in private, try to get your own room. And, sa Toronto, you can search it from pgwp.com. Usually, yan yung number 1 na mag-a-appear sa browser pag nag-research ka ng room for rent dito sa Toronto or sa Ontario. So, madali lang maghanap ng bahay, kaya huwag kayong problema. Yun lang, kailangan lang natin isipin, magkano ba yung budget natin per month. Usually kasi ang range, wala ng 550, mahirap humanap ng 550. So, ang range niyan is from 600 to, let's say, 800, 900. And then, kung gusto mo ng maganda talaga, or yung solo, kunwari, 1 bedroom, ganyan, yung ranges is 1.3 kung nandito sa sentro ng Toronto. Pero kung medyo malayo-layo sa Toronto, makakahanap ka rin ng medyo cheap and malaki na room, or bedroom, 1 bedroom, sa ibang mga areas dito sa Toronto. Yung ganong amount, 1.3 to 1.5. So, pero medyo mabigat din yun, ha. Pero kung you have your family, syempre, kailangan humanap ng mga ganong place. Diba? 1 bedroom, 2 bedroom, you can get at least 2 bedroom, and then you can find someone to stay sa isang room para medyo makatipid, diba? Or meron kayong katulong sa pagbayad ng rent. And hindi lang kasi room rent ang iisipin mo, kailangan pa isipin kung kukuha ka ng sarili mong bedroom, you have to think yung expenses din kung hindi ba included yung utilities. Yung iba kasi included na, yung iba hindi. So, depende. Medyo mahal din pag, ang tawag kasi nila dito sa electricity and water is hydro. So, yung hydro is, depende pa yun sa usage mo, and meron ka pang, ang ini-expect mo pa na expenses is yung hydro, internet, laundry. May mga areas na kasama na yung, may mga room for rent or shared room na included na yung washing machine and yung dryer. Mayroon namang mga apartment na wala. You have to go sa designated place for laundry, and you have to put some coins sa machine. So, ganun. So, ako kasi naka-stay ako sa isang house. So, yung house is, meron ng sariling, yung owner is nag-provide siya ng washing machine and dryer na pwedeng gamitin anytime. For free. Hindi siya yung hulugan, na yung hinuhulugan ng coins. So, for me, it's included na. Everything is included. Yung hydro is included, water, kitchen, we have shared kitchen and fridge. Naka-share yun, nakahati-hati yun. So, ang maganda lang dito sa landlord ko is very organized siya. Yung cabinet, we have our own cabinet, shared cabinet sa kitchen. We have shared space sa refrigerator.
And we have shared space para sa mga frozen food. Kaya, yun yung maganda dito. Parang 4 yung division niya. And, ano pa ba? Another things na paghandaan natin is yung pag-commute natin anywhere here in Toronto or Ontario areas. Kasi sa Toronto naman, accessible naman. Hindi mahirap hanapin. You can download different apps or TTC apps, or you can search, you can use Google when you're commuting kahit saang area dito sa Toronto. And makikita mo yung schedule ng mga buses and trains kung anong oras, and then you can just go to the nearest bus station or subway station para pumunta sa location na pupuntahan mo. Yun yung maganda dito. Noon kasi iniisip ko, mag-aral kaya ako ng driving. Takot ako mag-drive. Wala kasi akong license, and hindi ko pa talaga na-try mag-aral sa mga driving school. I used to plan, laging plan, pero hindi natutuloy kasi nga, medyo takot ako eh. Ayun. So, until now, nasa isip ko lang siya, pero hindi ko ginagawa. And especially, iniisip ko, ang mahal din kasi ng parking, ang mahal ng insurance, tapos, bili ka ng car. Yung car, medyo mura lang daw eh. Pero yung expenses sa insurance, parang mas mahal pa sa car. Kaya, iniisip ko, since wala pa naman akong family dito, iniisip ko, tipirin ko na lang muna, i-save ko na lang before sila dumating. And, yung husband ko na lang ang kukuha ng license dito. Magko-convert ng, meron ka na kasi siyang license, so siya na lang mag-convert. So, yung money na maiipon ko, maidadagdag na lang sa expenses pag kumuha na siya ng sasakyan and ng insurance. Yun na lang yung naisip ko. Yun nga lang, hindi ako matututo mag-drive. Kasi takot ako. Anyway, so, pag meron kayong insurance sa abroad, which is ina-accept naman dito sa Canada yun eh. Pero before kayo pumunta dito sa Canada, humingi na kayo sa country kung saan kayo may license ng parang history yata. History dun sa pagdadrive nyo dun sa abroad. Kasi para ma-convert nyo yung license nyo from other country to here. And malilesen yung ibang expenses nyo while converting your driving license. What else? When it comes naman sa mga anak na kung ba'y pupunta dito tapos may anak, di ba? Kailangan dalhin nyo yung mga documents ng anak, yung vaccination card nila, na meron na silang vaccine, iba't ibang, yung mga required vaccine dun sa age nila. Make sure na meron kayo nun. And yung baptism, birth certificate, and yung school documents to transfer. You have to have that documents ready para pagbating nyo dito and nasa age na sila to study, pwede nyo nang isubmit yan or i-visit yung website for ang tinatawag is Toronto District Board, parang TDSB siya, for yun yung website kung saan i-enroll nyo yung anak nyo to study here in Canada. Pag nag-aaral ka naman, free ang mga bata mag-study dito sa Canada. Ages from 5 years old. So, pag naka-reach na sila ng 5, automatic, wala ka nang babayaran sa school. Free na yun isa na yun sa mga benefits na nakukuha ng mga student dito na may mga family and anak. And, ang maganda dito, pag dinala mo yung family mo, usually may mga nare-receive yung per family na mga tulong from community. And, basta, parang pagka mayroon kang, ano yan eh, like ngayong COVID, yung mga bata, or pag kunwari sa mga tax filing, yung mga may anak, or dependent na kasama, usually nakakakuha sila ng extra allowance per head, pagka meron silang anak, 1 or 2, ganyan. So, swerte rin. Swerte pag kasama mo yung family, kasi biruin mo kasama yung family mo, and you receive extra benefits from the government kahit hindi ka pa PR. What more pag permanent residents ka na, diba? If you're permanent residents, everyone will get their own benefits.
And yung kids pa lang, libre na sa school before nila ma-reach yung age I'm not sure kung ilang taon before pag mag-college na sila. Pero wala na silang ma-receive from the government for school pagka na-reach na nila yung age na magka-college na sila. So, dapat ipunin na kaagad yung mga benefits na nare-receive nila para sa education nila pagdating nila sa college. Kasi, syempre, alam niyo na meron na kayong idea kaagad magkano yung dapat yung ipunin pag nag-college na yung anak niyo, di ba? So, same lang or mas mataas na yon by the time naging college student na sila. So, yeah, you can open different savings account naman for education ng student here. Meron silang tinatawag na RESP, yung sa education savings. And kayo din, meron din mga different saving plans na pwedeng gamitin for immigrant. Ayan, ano pa ba? What else I can share? So, yung first week nyo dito, pag dumating kayo, medyo ma-overwhelm kayo, and then lately, pagka hindi kayo nakahanap ng work, medyo parang mapipil nyo medyo down kayo kasi bakit hindi kayo makahanap ng work, or bakit ang tagal nyo tawagan or makareceive ng interview. It happens din sa akin kasi hindi naman kaagad-agad nagkaroon ako ng work. Bali ganito yun. Nung unang dumating ako, bago ako nagkatrabaho, siguro mga 2 to 3 months yung inantay ko bago ako nakahanap ng work. Ang dami kong sinabmitan ng resume. But you have to change your resume format from old formats to Canadian resume template format. Marami kayo makikita sa website, sa Google. Search nyo lang yung Google, ano yung Canadian resume template, and then just try one of those template para sa resume nyo when you apply jobs dito sa Canada. Mas maganda kung before kayo pumunta dito, naka-ready na yung resume nyo. So, yun nga. So, yung unang week, sobrang busy, dami mong gagawin, dami mong niisip, and syempre, next thing na niisip mo is, kailan kaya ako makakahanap ng work para hindi ako ma-idle, di ba? And syempre isipin mo ano na yung mga dapat kong gawin sa school. So, ang daming bagay na iisipin ka, and then parang may stress ka muna. Pero syempre excited ka din kasi nakarating ka sa Canada, gusto mo rin syempre pumasyal. So, yun. Darating ka naman din sa point na makapamasyal ka. Especially kung may family ka dito, syempre itutour ka naman nila. Kung wala, try to find your friends, meet new friends, and ayain mo sila magmasyal para mabawasan yung lungkot mo, diba? Ngayon, yun nga, pagka settle down ka na, first week mo, medyo okay ka na sa tinaran mo, nakapag-submit ka na ng mga documents na kailangan sa school online, or kung pwede ka nang pumunta sa school, try to check your school emails and yung website kung ano yung mga bagong update. And pagdating naman sa classes, make sure ang uunahin mo kasi dyan is meron ka na bang schedule, kasi either online or face to face, you have to make sure na enrolled ka and meron kang nakabook na classes. So you have to check your calendar, your emails, and your school application website kung nakabook ka ba ng schedule. And next thing is you have to check kung meron kayong assessment. Usually, you do have an English or math assessment, depende sa program na kinuha mo. Pero usually naman, pag galing ng Pinas, parang wala ng English assessment. Tinanggal na yata nila. So more on mathematic assessment na lang. And yung iba, bago pumunta dito sa Canada, meron na silang schedule for math assessment before pala silang dumapag dito. Or kung hindi ka pa nakapag-take, you have to check your school website para sa schedule and booking. So, yun nga. And after that, ano pa ba yung dapat mong isipin? You have to think about your tuition due dates. Yan ang next thing kasi dito is every 3 to 4 months, kailangan mo na kaagad magbayad ng tuition fee for the upcoming term. So, dapat prepared ka.
Kung wala ka pang enough na budget for that, you have to work on that ahead of time. Kasi kung hindi, matatanggalan ka ng access sa school application nyo or tinatawag na blackboard. So, tatanggalan ka nila ng access kung hindi ka makakabayad or makaka-enroll. So, paano yung mga exams mo, upcoming exams, diba? Usually pa naman, ang bayaran ng tuition is parang in between ng final exam, bago matapos yung final exam, to, yun, before matapos yung final exam, magkakaroon na yun ng early enrollment na tinatawag. So, kailangan mag-deposit ka doon or at least bayad ka ng partial amount para make sure na makapili ka ng next schedule mo for upcoming term. So, yun pa yung isa na dapat natin laging tandaan. Make sure don't forget the due dates kasi mahirap mag-follow up sa school when it comes to, you know, yung late na pagbayad. Otherwise, madadagdagan pa yung charges mo kasi may penalty pa yan. Penalty usually is up to $300. So, ang bigat, diba? So, yeah, next is, pag nag-start na yung klase nyo, isa pa yan na mahirap kasi yung per courses, ang tawag kasi subject dito is course eh. So, one course pa lang, mag-update na yung professor ng mga documents or mga guidelines, what to expect sa subject, ano yung mga upcoming assignments, upcoming group, or yung parang guidelines sa buong course, ano expect mo sa buong course, ano ituturo, ano yung matututunan mo, ganyan. So, sa unang ano pa lang, week, marami ka nang marireceive na update from your professor. So, usually, kailangan mong i-check yung blackboard mo, yung application ng school, or yung yung email address mo, kasi usually, yung ibang prof naman is by emails. Makareceive ka ng iba't ibang documents related to that course, and you have to follow the schedule kung kailan dapat i-submit yung mga assignments, and kailan ang schedule for your, for example, online class, and ano yung mga kailangan mo. Syempre, dapat make sure na meron kang complete gadget na kakailanganin mo for your online class. So, laptop, make sure you have you have your microphone just in case you need to use some microphone, or you have an actual Zoom online class. So, make sure na meron lahat. May camera. What else? Yan. I'm just telling you step by step kung ano ba yung dapat gawin. And ano yung expect, ano yung make sure na meron kayo during, before and after na nandito na kayo sa Canada. So, paano ba? Yung online class kasi na-experience ko yan, yung during my last term, nung April. So, nag-start kasi yung COVID, yung pandemic nung mga March. That is before mag-final exam kami sa school. So, yun nga. So, anong nangyari? Lahat ng exams namin is naging online. Medyo mahirap kasi biglaan yun eh. So, from March, na-stop yung schooling. Walang face-to-face. We have to study online. And we have to do our final exam online din. Luckily, may mga exemptions din sa exam kasi pag mataas na yung grades mo, pwede ka nang walang final exam o kaya, yun nga, ma-exam ka mag-take ng final exam kapag na-reach mo na yung 90 na grade. So, yun, may mga class ako na na-exempt kasi na-maintain ko yung grade ko before final exam. Matataas na yung grade ko nun. Kaya, may mga ibang exam na hindi ko na tinik. So, parang I took only maybe 4 or 3 exams nung finals. Kaya, medyo easy-easy na lang yun. Ang mahirap lang kasi nun is, kahit na wala ng final exam sa ibang class, yung ibang classes, you have to attend yung Zoom meeting para sa remaining class. Ganon. And may mga professor na mahigpit, kailangan pa rin na mag-participate online while attending yung online classes or Zoom meeting. So, yun nga. And ngayon kasi mas mahirap kasi buong full class is online. And I heard na yung there are group projects as well na they have to do it online, and mahirap yun kasi yun
yun nga na face-to-face na group meetings, mahirap nang i-schedule. Yung po online. Kasi usually mga estudyante dito, may mamumit ka, iba't iba yung character nila. May mga easy lang. Yung they don't care about grades. Pero tayo kasi, we care about what we do. So parang, pag nag-aral tayo, we have to make sure na mataas yung makuha natin kasi nag-spend tayo ng effort. Sa mga iba kasing student na nakilala ko, mostly hindi sila masyadong focus sa makakuha ng mataas na grade kasi they are more concerned about earning money. Siguro hindi pa enough yung pang tuition nila or marami silang expenses. So yung ibang nationality na meet ko, medyo mahirap i-place when it comes to meetings kasi hindi sila available. Sabihin nila may work sila and they will submit late para sa part nila and you have to edit their part. And especially you have to know yung plagiarism. Dapat iwasan yung plagiarism or yung pag-copy ng mga content from website or other information from books. Hindi ka pwedeng mangopya. You have to paraphrase all the research na ginawa mo, paraphrase and apply the citation. So, yan yung mga bagay na dapat alamin nyo, aralin nyo how to do citation. So, may mga different format ng citations, which is MLA, APA, and there's a lot more. Pero sa school, mas ginagamit ang MLA and APA versions ng citation. So, i-research nyo po kung ano yung MLA, ano yung APA format, ano ba yung citation, ano ba yung plagiarism. So, yan. Yan yung mga importante na dapat malaman nyo when you study here in Canada. Tandaan nyo, sa Pilipinas, hindi naman tayo masyado mahigpit when it comes to creating our projects and kukuha tayo ng idea sa website. Sometimes copy-paste pa nga, di ba? Pagka mabilisan na. Dito, hindi po ganon. Dito, when you make your submissions projects, you have to write your own idea. If not, you can get an idea from an original author or original website, and then you have to do some citation kung saan mo nakuha yung idea na yon, anong source, anong references mo. So you have to understand what is citation, what is MLA, APA, and what is plagiarism. The consequences of copying ideas on the internet or in any books or any things na kinuha mo sa ibang tao is subject for punishment. May mabigat na punishment ng plagiarism. May grounds na pwede kayong mapauwi because of copying some ideas pag hindi mo ginawa yung proper citation na tinatawag. So, remember, plagiarism is really strict here in Canada. Kahit saan. So, even when you're making your video like this, kung meron kang idea na sinishare, I have to make sure, for me, kung meron akong idea na nakuha sa website, I used to add dun sa website description, sa my channel description, kung saan ko siya nakuha, or nilalagay ko sa screen, ano yung source. Kagaya ng mga information na pinoprovide ko, about mga documents needed, ganyan, and I usually get that information. My source is always the Canada.ca immigration site. Yan, hindi po yan sa akin galing. Galing po yan sa Canada.ca immigration website ng Canada. So, yon. So, you have to learn how to source not only the text na kinapi mo sa internet, you have to paraphrase that text or information. Even your photos, even videos na kinagamit mo, you have to put on the description or on the video the references and sources ng mga ginagamit mo, mga images or music, di ba? Sa music, kailangan mo naman ng copyright. Kung copyright yung mga music na ginagamit mo, meron ka namang copyright claim na ma-receive. Ganon din sa mga information na kinapi mo sa internet or sinasabi mo o sinishare mo sa ibang tao. You have to share your sources or reference.
Ganon din sa pag-aaral. When you submit any write-ups or any what do you call that, any answer dun sa mga re-require na project or assignment ng professor nyo, make sure na meron kayong sources and reference. Use MLA or APA citation based on the professor requirements. Nilalagay naman niya ng professor kung anong version ang kailangan nila for citation, kung APA or MLA. So, sa mga next video, magkakaroon ako ng another video for citation and for citations and kung ano ba yung plagiarism. So, abangan nyo po yan sa mga magpapasok, mag-start ng klase this year or by summer or winter. You better watch out or stay tuned for my next videos about MLA and citations or plagiarism. Okay. Next is when you start your class, your face-to-face class dito sa Canada or Toronto, when you visit your school, try to check also their facilities. Ano ba yung mga facilities na provided ng school? So, maganda dyan kasi each university or colleges, may mga pre-facilities sila na pwede mong gamitin. Kasi bayad na yun eh. Kasama yun sa binayaran for your tuition. So, except, ngayon na still naka-hold yung face-to-face class, syempre hindi pa siya open right now, pero pagka things are back to normal, magkakaroon kayo ng access sa mga facilities sa school. For example, gym, or there are some tutorial services available sa school. Kung may nahihirapan ka sa mga courses mo, may mga subject na may mga tutor na available sa school para turuan ka. You have to book it online. You have to check your school kung meron silang ganong services. Sa Seneca College kasi, merong mga ganon. Merong pre-tutorial na tinatawag, pre-tutor, na pwede naming i-book online during my time. And meron din silang mga group when it comes to accounting and math. Meron silang group na pwede, SLG group, na pwede ka mag-attend. Meron silang mga schedule yan na pwede mong puntahan kung nahihirapan ka sa accounting and math. So, yon. And free lahat yon. Kasama na yun sa mga binayad sa tuition. So, pero hindi ko sure sa ibang colleges. I'm just telling you about my Seneca College. Included yon sa mga students na naka-enroll full-time. So, kasi pagka part-time hindi yun available sa lahat eh. Pero pag full-time means nag-aral ka ng 1 to 2 years program dun sa school or sa Seneca. Yan, meron kang access sa mga ganong services for free. And marami pang ibang benefits na makukuha from school. Kasi right now, di ba ni-require ng government na magstay for 3 days sa hotel, government hotel, accredited hotels para sa parang for COVID testing, parang quarantine before pumasok ka talaga dito sa Toronto, di ba? So, yung 3 days na i-stay mo sa hotel na ni-require ng government, yung school, like Seneca, nagpo-provide sila ng 50% assistance sa mga student na yung during this stage lang ngayon. So, parang ngayon is, pag dumating sila ngayon, and magstay sila dun sa hotel, kunin nila yung resibo, there's a procedure to follow for availing that benefits from school. So, check the website lang kung sa Seneca kayo naka-enroll. Kung sa ibang school naman, you have to visit your school website kung meron din ba kayong ganong benefits. Usually, makaka-receive kayo ng emails kung meron silang ino-offer na mga ganyang assistance from school. Pero, yan nga, sa Seneca College, nakaka-receive yung mga bago na pumasok na nagstay sa ng 3 days dun sa hotel na require ng government, 50% reimbursement from school. Diba? Sayang din yon. And nagpo-provide din ang school ng
Nagpo-provide din kasi ang school ng extra. Tapos yun nga guys, pag magta-travel kayo papunta dito sa Canada, make sure to visit the Canada.ca website regarding the applying to Canada requirements checklist. Kasi nandun po yung full list kung ano na ba yung mga kailanganin nyo when you travel to or enter in Canada by plane. Kung meron kayong flight papasok dito sa Canada. So, make sure na pagka nagpabook kayo ng 3-night hotel stopover nyo, make sure na meron kayong record and documents na para makapag-claim kayo ng reimbursement sa school. Kung baka meron silang available assistant or financial assistance regarding that expenses like Seneca College. Kasi sa school namin, sa Seneca, they provide 50% financial assistance or refund for that. Pero you have to follow the requirements. So make sure you have your proper documents na pwedeng i-submit sa school nyo or sa Seneca if you're going to attend school dito sa Seneca. During this time kasi hindi naman siya forever valid. Ito lang ngayon lang kasi nga bago yung new rules dito sa Toronto. Diba? And always remember, pag pumunta kayo dito sa Canada, bring yung mga bagay na kakailanganin nyo muna. For example, your suit for applying jobs, sapatos, mga warm shirt, kung meron kayong mga thermal shirt, and tights, usually. Pero kung when it comes to jacket at meron kayong mga usual jacket na sinusuot, dalhin nyo rin yan kasi makakabawas yun sa lamig. And pagdating sa winter jacket talaga, dito na kayo bumili. I'm saying dito na lang kasi yung mga jacket kasi nabibili natin sa ibang lugar is hindi pang negative. Ang nabibili natin is parang applicable lang siya until autumn. Pero when it comes to winter, kakailanganin natin na bumili talaga yung pang negative ng yung pang makapal, yung winter pang snow. And when it comes to winter boots, yeah, you can buy naman dito. Marami naman nabibilhan dito na, although kasi dito is merong tax, diba? Pero when it comes to quality siguro, kung makakabili tayo ng brand na maganda, siguro dito na, konti lang na maidadagdag. Kasi yung pang malamig pero yung mga usual na kailanganin nyo na mga shoes and yung clothes, magdala na lang kayo. Kung meron na kayo, wag na kayong bumili. Dala na lang kayo. And dala kayo ng pang interview attire nyo. Siyempre, kahit anong position, kailangan naman formal tayo para isang din yan ng, diba? Kailangan natin maging presentable when we apply for a job. Kahit ano pang position yan. What else you need to bring when you come here in Canada is siguro kung kunwari basic medicine lang kasi over the counter makakabili ka rin naman dito. And napansin ko lang when I come here in Canada, mas hindi ako nagkakasakit compare nung nasa ibang bansa ako like sa UAE. Mas madalas ako magkasakit doon, especially when nagpapalit yung weather. Dito, sobrang lamig. Pero nakaka-adjust naman pala yung katawan natin kasi we're wearing jackets. Pwede tayong magsuot ng jacket. Doble-doble nga lang. Pero when it comes dun sa flu, ganyan, napakabihira akong magkasakit. And I have to make sure na meron akong flu vaccine every year. Diba? Yan, importante yan, flu vaccine. Before ako pumunta dito sa Canada, noong 2018, before ako pumunta dito, meron na akong flu vaccine from Philippines. Pero pagdating mo rin naman dito sa Canada, yung
sa school nyo, nagpo-provide din sila ng free vaccination, flu vaccination. So, yun, pwede ka pa rin kumuha. I-check naman nila kung ano yung previous date na meron ka. Kung wala ka pa, tuturukan ka din. Guys, so sana panoorin niyo yung mga videos na ginawa ko para sa makadagdag sa tips and yung knowledge nyo dito sa Canada pag pumunta kayo dito. Tapos kung meron kayong tanong, you can comment sa comment section kung ano yung mga tanong na gusto nyong sagutin ko, o pwede kong isagutin for next videos. And kung interesado talaga kayong mag-study sa Canada, make sure to do your homework, to make a research, and you can also visit the Educ.canada.com. Yan yung website ng government dito sa Canada na promote on choosing different colleges and university dito sa Canada. Maraming mga videos din doon or testimony from different students na very successful ngayon dito sa Canada. So, try to visit educ.canada.com. And what else? So, when it comes naman sa mga documentations and procedure, you visit naman the Canada.ca website, yung immigration website dito sa Canada. So, this is the last part. So, ang masashare ko na lang is bakit pa tayo dapat mag-study sa Canada. So, for me, when I decided to study in Canada is I'm thinking of my future and my family's future, especially yung magiging anak ko. Kasi nung time na nagplano ako mag-study sa Canada, wala pa akong anak nun. I was like, bata, parang age 21. Hindi naman sobrang bata, no? Pero nung age 21 ako, nagplano na talaga ako mag-study abroad. My first plan is to study in Australia. Hindi lang natuloy. But, when I grow old, I try to change my plan. But I try attending different seminars para, alam mo yun, matuloy yung plano ko mag-study sa Canada or sa Australia, kahit saan, basta makapag-study ako abroad for immigration purposes. And I come across as well IDP. So, yung IDP is an organization na tumutulong, guys, para makapag-study kayo dito sa Canada for procedure. Kung gusto nyo, i-visit nyo rin yung idp.com. They do assist different international student in different countries. Kung nasan kayong bansa, meron silang mga offices doon. They usually don't charge. They have free assistance para sa mga gusto mag-aral sa ibang bansa. They can provide you different school as well. So visit idp.com and try to search their services kung available sa country na nandyan kayo, nasan kayo. And yun. Nung nag-apply ako sa Australia, yun yung ginamit ko, yung sa IDP, through idp.com. Meron kasi sa Dubai, meron kasi sa Abu Dhabi, and meron din sa Dubai, para matulungan kayo mag-study sa Australia or sa Canada or sa ibang bansa, sa UK, ganyan. Pero nung nag-study naman ako sa Canada, hindi ko naisip na dumaan sa IDP. I thought it's better kung dadaan ako ng agency para less hassle, diba? Sila na yung bahala. Which is true naman. Yung agency naman nag-assist sa akin is really, they are really good, very organized. And they assist me the whole process ng application ko. They provide and answer my questions. And yun nga, wala naman ako masabi sa agency kasi napaka-helpful naman nila, and yun nga, tinulungan nila ako na makarating dito.
So, I'm grateful for them kung bakit ako ngayon nasa Canada. Kasi, sa dami-dami ng ginawa kong research and yung paghahanda para makapag-aral abroad is through them, nakarating ako dito ng maayos, and yun nga, nakapag-aral ako, nakatapos ako. Kung hindi nila nisikaso and hindi nila naayos agad, diba? So, yun. Those things na I'm grateful for my agency. And in your situation, kayo po ang bahala kung ano po ang gusto nyong, ang decision nyo, kung mag-a-attend kayo or mag-a-apply kayo directly or kuha kayo ng immigration consultant. Basta be careful lang po sa mga nakukuha nyo na nag-a-approach sa inyong agencies. Make sure, bisitahin nyo po yung mga pages nila kung marami silang good feedbacks and marami silang mga napapaalis na estudyante or international students. Ganun po. Marami kasi na scam lang, diba? Pero kung gusto niyo nang talagang legit, make sure na approach niyo po yung tamang mga kilala niyo na nakaalis na para legit talaga, diba? And yun, another organization nga na sinabi ko sa inyo na pwede makatulong sa inyo to study in Canada is idp.com. Okay, so try to visit that website. And if you want to apply directly, try to visit the Canada.ca website and submit all the required documents. I-follow nyo lang kung ano yung mga requirements na kailangan, i-prepare, and by the time na ready na kayo, submit it online or through BFS. Ngayon lang po. Don't forget to like and subscribe kung bago po kayo sa channel ko. And if you're my existing subscriber, make sure to stay tuned on my new videos. And I have a lot kind of videos dito sa adventure ko dito sa Canada. So, if you're not interested in studying, you may like to watch my adventure videos for traveling different places here in Toronto. And sana matapos na yung pandemic para everyone can travel anywhere, any place na gusto, diba? And I'm looking forward to that. Especially, I will have more travels kapag nandito na yung family ko. So, yeah. So, I'm just praying everyone will be safe anywhere you are right now. #Myles Adventure in the comment section for your questions or requests. And don't forget to like and subscribe to my channel.